Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Bendaros and for today's quick tutorial and I'm going to show you guys on how to resolve if you're coming across an issues on your gmail account with error message reads temporary error alright so ipapakita po sa inyo yung error ng ating gmail so open lang natin ang ating chrome browser and then kailangan mo lang itap tong gmail And ganito yung makikita natin na Gmail temporary error. We're sorry, but your account is temporarily unavailable. With the detailed technical info, numeric code number two. And so, generally speaking, Gmail temporary errors can occur due to various reasons. One common cause is server overload. This often, open times, during peak usage times or sudden increases. and activity. Alright, so kung paano ba natin ito i-fix and without further ado, and let's go ahead. So all you have to do is to open up on a Chrome browser. And then dito na sa top right corner, so kailangan mo lang i-click tong tatlo na. And then next step ay kailangan mo lang select dito yung settings. And then dito sa settings, and kailangan mo lang select dito yung privacy and security. So click mo lang yan. And then dito sa privacy and security, makikita mo kaagad dito yung delete browsing data. So, kailangan mo lang yan i-click. And then dito sa delete browsing data, so may dalawang option na pwede natin i-select yung basic and then yung advanced. Okay, so kailangan lang natin i-select dito yung basic. And then dito sa time range, so kailangan mo na click yung arrow na yan. So, nandito yung mga option na pwede natin i-select na last hour, last 24 hours, last 7 days, last 4 weeks, or ito yung all the time. So, sinick mo lang ito all the time. And then, next step ay kailangan mo lang sinick dito yung cookies and other site data. So, i-check mo lang itong box. And then, dito sa patch, images, and files. So, pa lang naka din yan. And then, dito sa right side, kailangan mo lang i-click itong delete data. And then, wait natin. Alright. So, after dito, so, ang next solution na pwede natin gawin. So, ito yung disable add-ons and extensions. Kung paano ba natin yan gawin? So, dito lang ulit sa top right corner, kaya mo lang i-click ang tatlong lahat. And then, next step ay sinig mo lang dito yung extensions. And then, kailangan mo lang isinig dito yung manage extensions. So, dito sa extensions natin ay kailangan lang natin i-disable lahat na, na naka-turn on or naka-enable na extensions. So, makikita mo dito, naka-enable siya. So, disable lang natin. So, disable, disable. Alright? If the error still persists, So, ang next solution na pwede natin gawin ay to disable your firewall or antivirus. Kung paano ba natin yan gawin? So, dito lang ulit sa search menu, click mo lang siya. And then, dito sa search for app. So, type mo lang dito yung Windows Security. And then, click mo lang dito yung Open. And dito sa Windows Security, ang next step ay kailangan mo lang sinik dito yung Device Security. So, i-click mo lang yan. And then dito sa device security at under dito sa core isolations. So, isinik mo lang dito yung core isolation data So, click mo lang yan. And then dito sa memory integrity. So, kailangan lang natin ito. Dapat naka-turn up siya. Right? So, naka-turn up. And then, next step. So, cross lang natin itong Windows security. And then, kailangan lang natin i-check yung internet connections. So ensure that your internet connection is stable. Try accessing other websites to confirm the issue as specific to Gmail. All right. So kailangan lang yung ating uh, internet connections ay okay po siya. Alright, so gano'n lang po ka simply on how to fix Gmail temporary error with code number 2. Your account is temporarily unavailable. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.